Nag-umpisa kami 9:30. Ito kami nakasakay sa kalisa. Ako, ito ngayon kami sa harvester nagigiling ng mais. Ito ang mga tao. Tao nangungunot ng mais na hindi kayang abutin ng bunganga ng harvester. Lahat sila sampo na tao. At siya naman siya pipilit ang guide ng namumulot ng mais. Lalagay lang ang dalawang tao para ibalik uli sa bunganga ng harvester. Dahil gigilingin naman uli palabas ng lalagay uli sa sako. Lalabas na mais. Ulit na. Tapos ilalagay uli sa isang kaban. Dakarga na natin ang sinakon mais. Ito, sa kalisa.